you consider yourself a good judge of character? Karamihan sa mga ating mga kapamilya will answer yes, and they're probably right. Pero minsan, maski tayo'y maingat, nagkakataon na mali ang ating pinipili pagdating sa service providers. Now, this can result in headaches, pero lalo na itong masakit kung ang pinag-uusapan ay serbisyo sa pagbayad ng utang. So, joining us to lend a hand is the man we love to debt, Ron Mercado of Financial Rescue LLC. Hi again, Rod. Maraming salamat, Mishi. How are you? Oh, good, good. I'm good also. Okay, Rod. So, maraming nagtatanong, ano? Siyempre, maraming mga iba't ibang debt service providers dyan. How can we ask the right questions para malaman natin na talagang tama yung kumpanya para sa amin? Okay, may mga mahalagang batayan, no? Okay. Na dapat niyong tinitignan bago ka mag-decide saan ba akong debt resolution company papasok. Okay. You know? Halimbawa, importante na yung mga consultants sila na siyang haharap sa'yo. Ito yung mga frontliners, di ba? Importante na yung mga yan ay talagang nakapag-aral, mataas ang standard ng, o antas ng kanilang kaalaman tungkol sa kanilang trabaho o sa serbisyong ibinibigay. Pero okay, ito, I'm sure kung ikaw yung kumausap sa kanila, malalaman mo kaagad. Pero for a normal consumer, paano ko malalaman na hindi talaga ako binobola? Kung kunyari, mahusay lang talaga siya magsalita. Okay. Diba? Paano ko malalaman na hindi talaga ako dinadala or may alam talaga siya? Okay. Alam mo, sa pag-uusap pa lamang ninyo, malalaman mo naman kung nambobola ang isang tao, hindi, di ba? Meron tayong, meron tayong ganung kutob. Pero malalaman mo yan, lalo na kung nakikita mo inilalatag niya sa'yo ang iba-ibang options mo. Okay. You know? At, importante, hindi lahat lang ng magaganda ang ibinibigay niya sa'yo, ang naririnig mo mula sa kanya. Kailangan yung mga limitation ng programa, tulad din sinasabi ko sa inyo noon, yung mga disclosures na yan, ipapaalam nila sa iyan. So, full disclosure kailangan. Full disclosure. Upfront. So, in other words, if it's too good to be true, kung ano-anong mga sinasabi niya, talagang malulutos ko yung problema mo, maski ano yung problema mo. Nakakatakot yun. You know, maaring talagang hindi niya alam kung anong ginagawa niya, kaya ginagawa lang niya. Tumakbo ka na. Tumakbo ka na. Pumunta ka na sa financial rescue. Okay. Sige. So, pangalawa, tingnan mo din yung karanasan ng debt resolution company na yan. O, ang financial rescue po, 3 taon na sa servisyo na to. Okay. Pero, remember, may mga partner companies kami dyan, may mga partner law firms kami. Yung mga yan, ang lawak na rin ang karanasan nila sa industriya na to. Kaya nga sinasabi ko na kami, combined management experience namin, mga 20 years or even more than 20 years. Pag pinagsama-sama mo yan, talagang alam mo, the same experience namin, pinapasa namin yan sa mga consultants namin. Right. And I'm sure by this time, may reputasyon na kayo within the industry. So, madali rin i-check kung may mga complaints, right? Yeah, punta lang kayo sa Department of Trade o sa Secretary, State Secretary. Check ninyo kung ito bang kumpanya to ay may magandang standing. Right. No? Ganun lang, tignan din ninyo yan. Pangalawa, dapat alam mo, pag tinanong mo sila, tanong mo tungkol din sa negotiations. No? Sino ang nag-negotiate? Ano mga experience ng mga negotiators ninyo? Hindi porke consultant siya, hindi na niya alam yung trabaho ng iba within the company. Dapat bawat isa sa kumpanya na fully kasama niya, sila. Alam niya. Okay, diba? I got siya yung frontliner. Eh. Importante alam niya lahat yun. Malalaman at malalaman mo kung siya ay matalino, nagagawa niya ang kanyang trabaho, at natutulungan ka talaga niya. Correct. Minensyon mo integrity. O, sige. Alam mo, isang standard namin. Sabi nga namin, batayan namin to sa buong grupo, sa network namin. Integrity and honesty. Yan so, built-in na yun. Mission statement na yun sa Financial Rescue LLC. Speaking of Financial Rescue, kamusta na yung, yung mga opisina ninyo sa Canada? Oh, Canada. Enjoy Canada. Masaya dyan sa Canada. Marami tayong mga kapamilya na talaga namang natutulungan na namin sa servisyo. No? Maraming tumatawag, na ibibigay namin tamang serbisyong kailangan nila. At masaya kami dahil nagpapasalamat sila na sa Canada na rin kami. At medyo lumalawak ang mga list ninyo of available provinces. Basahin natin ito na mabilis. Nasa Alberta kami. Nasa Manitoba din kayo. Ontario. Yukon. British Columbia. New Brunswick. Northwestern Territories. Nunavut. Prince Edward Island and Saskatchewan. Bakit lahat yung mga mahihirap na pupunta sa akin? Okay lang. Sinasadya ko yun. Sige, pero even if you're in the US or Canada, iisa lang ang number ninyo, di ba? Iisa lang ang number namin. Ayan po ay 1-877-973-3287. Tumawag po kayo. Ang mga consultants po namin, mataas ang antas ng kaalaman tungkol sa debt relief programs. Matutulungan nila kayo. Ayan. Well, thank you very much again for joining us, Rod. Always good advice. And for you beautiful Canadians out there, of course, there's lots more adobo coming up, so don't go away.